igsoon. Nagpabadlo ko sa akong amahan kay ipangita lagay na ko ang ilang giingon nga kamatuuran. Pero sa akong pagpangita mga igsoon, nahibulong ko. Nagtuo, nagsimba kada adlaw sa simbahan pero ang mga kinabuhi wala usab mga igsoon. Ginatulungan nila ang tao sa mga bakak mga igsoon. Ibig silang tulungan ng kahimong matano. Ilan ang gitulungan sa mga bakak ang limbo. Wala lang igsoon. Wala ko mo-object gabisan sa ribata. Moderators time, kinahanglan magbaton kita o maayong pamakasan. Kaninyong estilo. Kapag dito pa lang sa akong pagsugod, ipagkakaon na ninyo na doon ay ingon ni Ana na siting. Ingon ginisip kami o kampitan to express in the rebuttal. Kung atas ka mo, ipagkakaon ninyo kanamo. Pwede ba nasa last summary akong patestimony mo ng akong anak? Kung inyo ka nang isolte kami, makasabot man mi sa inyo. Kaya inyo isip mo sa kami kadago na pagpangilan. Excuse me, Mr. Moderator. Ilaw! Excuse me. Bilang moderator, kailangan maging kampante. Alang. Ayan, nagsuryang ka sinuod. Ayan lang, magtukol. Ayan lang, magtukol. Payo ko sa pastor. Bro, ang debater, makoy mo rin tayo. Ang debater na alibatal, part sa debate, ang alibatal, ang debater, di ka gusto tingay. Asa mo kung kita o debate, usa kasi debate na, usa na rules, asa na kita, nga ang alibatal, pasultihan ang lain, lahat ng debate. Ang rebuttal, di ba yan? Ang rebuttal, ang debater, not the other person, according sa rules sa public speaking in argumentation debate, kung nakakapastor. Okay naman ba? O, gusto ka ba sa ikaw? Okay, moderator, dapat pong mag-cancel. So, dalawa lang po dapat kami ni Sir Juan. Masulti ko. Ay, moderator po dapat mag-cancelan tayo. Ilalagin sila, gawa ng ila. Kailangan po tayong magkaisa, maging payapa po tayo para maging po ang ating, maging okay po ang ating relasyon sa lahat. So, nangyari na po lahat. Bilang moderator po ay wala na po tayong magagawa kasi natapos na eh. Ito na yung wala naman po yung sa rules, okay? So, magkaisa na lang tayo sa kapayapaan as for now kasi kung magsamok na karon din eh, mas grabe po ang may tabo. So, let's have peace na lang. At meron pa pong natitirang oras. So, tatapusin po ba ni Pastor Rolly yung kanyang speech o kwan, Sir Moderator? So, hindi po sa crowd ang mag-decide dahil po moderator po ang mag-pawan sa kapayapaan. So, Sir Moderator, ano po ang gagawin natin? Mr. Moderator, excuse me. Sa dili pa ko Moderators time. Moderator's time. So, atong i-grant ang hangyo ni Pastor.
nga naa may remaining time sa iyang samarin. Ako lang, tuwasok ko siya. Patiwaso na lang tayo nato mga igsoon. Kalmado lang tayo. Kinig. Dilinig pa, personal na. So, Ako nakagan si Pastor Bauga o likod sa mga igsoon. lumalunakaw siya sa iyang remaining time. So, Pastor Bauga, Okay, salamat kayo. Sa ribatal, dili na pwede mo object. O bawal po mo present kang bagong mga ebidensya. Quiet crowd. Oh, bawal mo present og bagong ebidensya. Ganina ra sa ribatal nagpresent ang akong amigo si Padre Ruel. Wa ako mo pugong. Ang iyang gipresent bisan wala gi butang dito gidala niya sa constructive nga speech niya. Mao na nga wala na ko sa pugi bisan di na pwede unta magpresent og bagong mga witness. O ano niya karon ako nang ribatal mo present ko og witness buhi lang. Ang iyang witness libro. O ako ang witness buhi. Di man na sayo kay witness man. Anya. Sir, wala na yung mag-request sa rebuttal. ang kalahian ato brother sa iyang pag-present dapat i-object ka. Kaya naman sa atong rules, object anytime. So dili ito sa iyo din sa naghuwag kita ito kung object mo. Kaya atong madlungon ng dili na present. Mr. Moderator, wala yung objection sa... Sir, wala na po objection sa rebuttal. So, bigyan na lang po natin si Pastor Rolly na magsalita para matapos na po tayo. As respect na lang po sa kanya. Okay, so Okay, so, mga to siya ang atong mas maayos po tayo. So, ang ato lang na sitya TV, gawa rin may pahibaw na ilang person. Pwede man sana si Sir Darwin, pwede man siya magpasulti sana kasi wala naman po dito sa rules natin na pinag. Pero bilang respect na lang dahil kaysa magkagulo pa tayo dito at gusto nyo ba magkagulo tayo, hindi naman po maganda yung gano'n. Lalo, taga-buhol po tayo, kailangan na friendly po tayo mga kapatid. Di ba? Friendly po ang taga-buhol mga kapatid, amen? Naka-video po tayo sa buong bansa sapagkat ito po ay may naka-live at may naka-video dyan na kapag nagpupunta ka ron, nakakahiya po tayo. So dapat moderator, i-respect natin yung rules at kailangan tapusin na lang natin yung rebuttal para makauwi na po tayo. Dapat 2 minutes. Okay po ba? Okay, na 2 minutes na magsalita si Pastor Rolly. Maminaw lang bravo na igsoon. So, magdata o duha ka daw, dili zero, pareha nila ilang ingon na zero hata. Mao lang, daog ta, mga higala, mag-awit ta sa atong 2 minutes. Victory is mine!